Happy Fiesta! Nagpaputok na! Shoutout sa 50K viewers kay Yeye TV!
Hindi ka nagtinda pa sa Noy? Hindi ka nagtinda? Hindi ka nagtinda? Highlight pala yung ginagawa mo. Hindi highlights, buo to. Buo. Hindi highlights, buo to. Buo to mapapanood. Hindi mga highlights. Pag highlights, di ano, mahirap yun. Mahirap edit ng highlights. Siyempre, hanapin mo pa yung tao eh. Sino ano, nag-shoot. Yung pa kasi nga, bulang yung upload yun. Bulang. Hindi ko na in-highlights yung player. Yung PPBL, buo ko lang yung in-upload. Buo. May laro na naman sila sa 27. Masano eh? 27. Kalaro nila. Hindi ko na alam pero ano, Kalasyaw. Complex pa rin. Oo. Concord pa rin sa 27 pa next Sabado. Kasi nasa ano sila ngayon eh, nasa Binyan. Makahabol to. Makahabol to ba sana yun? Galing nyo naman, clear. Positive clear ba yan? Hindi mo tapalan talaga gano'n, hindi mo tapalan no? Meron tapalan yung gano'n. Video nila. Umaya, hindi makita siguro. Hindi makikita yan, no? Ano? Kita yan ah. Yiyi TV. Malaki. Sabay mo ito tangay. Nandang sertiya, may nagdalawi rami si Imbong. Kami ilang tumbong ka na yan. Palayo ba? Hindi na, may sakit. Naka-11 piece lang. May sakit, hindi? Ito dito. Ilibin po. Sakit na hindi man. Ingatan. Hindi ba tayo? Grabe na siya ko. Pananalo pa niyo. Street. Pwede ka nima. Pwede ka nima. Pwede ka nima.
Napigilan, no? Grabe. Napigilan si Riswilio. Paway Nilbukig tawad Ranjit Lasya to. Ben, ano masasabi mo sa fourth quarter? Ben, ano sa fourth quarter masasabi mo? Ben, gano'n naman. Ben, ito naman laban, Ben, yung magandang laban, Ben. Ano masasabi mo, Ben? Ben? Maganda. Maganda? Bautista. Ay, Bautista, oh. Matibay si Bautista. Parang si Basanoy lang.
kita. 70-75 di ba? Port. Kinsi. Nabul. Why di lang nagpipin? Yo, why di lang nagpipin? Hindi mo nabali. Sige, pero mo mo. Score. Wala pun dah ya. Barangnya papa. Papa dia. Alam mo naman, hindi kayo shooter ay ilbugay ka. Bakit wala ka pinapaningan dito? Orang balot. Laki. Okay. Mana balik yun? Dila, tilak isa ko eh. Alis ako. Wala ka dyan. Kau papan siya. Ito ang D6. Ang kameran dito kasi hard ball. Ben, hard ball. Saan hard ball, Ben? Ayaw talaga. Hindi na ako pa. Ako. Pasok tayo sa ano, linya. Hindi. Mga technical kayo dito, mga technical. Tatlo, dalawa lang, di ba? Last position pa yan. Oo, dalawa lang.
Time out. Score. Oo, matuwa. Tipo river mo. Gagal yung score. Score mo. Sabi na eh. Talikta. 78 ano? 78 ano? 78. Oh, 78-81 oh. Ay, 78-81. Score. Sige. All. Kaya na nangyari nung ano, di ba sa inyo, nahabol kayo? Kaya nangyari, no? Grabe, ang tibay na slaughter talaga. Still time. Nahirapan siya, no? Bautista, no? Kahit meron nahirapan siya. Malaki. Malaki. Pulis din, men. Kanan. Double. Patutan. Yan, magkapatid nyo ngayon, mapalusok. Oo, Sino pangalan ng dalawa? yung matangkad. Pero yung maliit yung ano, magawa ano.
Ito yung lagi mo pasok mo. Ibigay ni Miss March. Ano mo na? Miss March. Easy, salamang ka. Baliktad lang. Per minutes pa pala, matagal pa. Basil. Lamang na lang. Kabil yun? Yung ko, tanay mo doon sa rin ka rin. Ano yun? Pinasa niya. Dito na! Pagbiling without license. Pintipas kasi ko yun. Mama kasi isipin lang. May 30 na yun. May daran mo lang yun. Basta lang. Siya sa pura. Traveling yung Ben? Traveling Ben? Oh, traveling yan. Sure ka Ben? Oh.
to? Ay, si ano pala to? Last 2 minutes. Ben, tabi muna ka dyan, Ben. Shout out. Ayos na kayo, Nay? Ayos na kayo? Bilin.
Salaping apa? Last game ito, last game ito. Kong, saan ka ba ta? Wala ka naman may gabi, senior, wala. Senior may gabi. Kagabi, meron na kagabi. Grabe boya! Boya di ba? Galis. Once again, mga pasulan natin